What's up sa inyo mga kabarano? Welcome back for another video. At sa video na to may balita tayo. At sa video na to, ang pag-uusapan natin ay yung no sale order na nirelease ng CDC kamakailan lang. Ang Centers for Disease Control and Prevention or CDC ay nag-announce noong July 16, 2020 ng extension of no sale order for cruise ships through September 30, 2020. Matatandaang noong April 15, 2020 nagdeklara ito ng 30-day suspension on passenger operations on cruise ships with a capacity to carry at least 250 passengers in waters subject to US jurisdiction, at kalaunan ito ay kanilang inextend ng 100 days. Dahil ito sa patuloy na pagtaas ng COVID-19 cases sa Amerika na umaabot na ngayon sa 70,000 cases per day, at patuloy pa rin hindi papahintulutan na maglayag muli ang mga cruise ships sa US jurisdiction. Kung iniisip ninyo na hindi na makakabiyahe ang mga cruise lines saan man sa mundo bago mag-September 30, 2020, ay nagkakamali kayo. Sa makatuwid, meron ng cruise ship na nag-umpisang maglayag sa Norway noong June 16, 2020. Ang Norway ang pinakaunang bansa sa buong mundo na magbukas ng kanilang mga ports para sa mga cruise ships matapos ang mga nangyaring lockdown sa buong mundo. Dahil sa mababang kaso ng COVID-19 doon, agarang nagbukas ang Bansang Norway para sa kanilang turismo. At sa darating na July 26, 2020, ang Genting Cruise Lines ay nag-announce na ng kanilang restart of operation. Ang Barkong Explorer Dream ay maglalayag sa mga isla ng Taiwan. Ayon pa sa Genting Cruise Lines, due to the success Taiwan has experienced in controlling the pandemic within its borders, the local authorities have been taking proactive steps to reinvigorate their economy and open up its tourism. Hindi man nagbukas ang Amerika sa kanilang mga ports para sa mga cruise ship, unti-unti namang nagbubukas ang iba't ibang bansa para sa kanilang turismo. Habang hindi pa rin nakokontrol ng Amerika ang COVID-19 cases sa kanilang bansa, ay patuloy pa rin mag-e-extend ng no sale order ang CDC para sa mga cruise line companies. At para sa aming mga nagtatrabaho sa cruise ship, patuloy pa rin kaming magiging unemployed dahil ang Amerika ang pinakamalaking market para sa cruise industry. So maraming salamat sa panonood mga kabaro. Kung nagustuhan nyo yung ganitong klaseng video, maaari po kayo mag-subscribe sa YouTube channel na ito. I-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo sa susunod na video. Hanggang sa muli mga kabaro, maraming salamat sa panonood. And I'll see you guys next time. Ciao!